Babae ka ba, lalaki? Sagot. Babae ka, lalaki? Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo, Amen. Sige. Aalis ka sa loob ng katawan niya. Ha? Aalis ka na. Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi. Aalis ka na. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Hindi. Sagutin mo yung tanong ko, matagal ka na sa loob ng katawan niya, hindi. Hindi na lang ako magtatanong. Tetipokin na lang kita. Anong gusto mo? Papakawalan kita dyan na walang maluwalhati? O ang tanong ko lang naman, matagal ka na ba sa loob ng katawan niya? Ha? Matagal na? Sige. Babae ka nga, lalaki. Kung matagal ka na. Babae ka nga, lalaki. Ha? Babae ka, lalaki. Hindi mo alam kung babae ka, lalaki. Tao ka ba? Espiritu. Espiritu ka ba, elemento? Hindi mo alam. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Bago lang. Saan ka nakatira? Sa puno, sa bahay, sa kalsada, etc. Malay ko. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan? Saan? Saan ka nakatira? Saan ka nga nakatira? Alisin mo na lang yung nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo. Tapon mo. Lahat. Tanggalin mo. Pati likuran niya. Alas. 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 Pati likuran niya. Alas. Hindi mo kilala si Kristo. Hindi mo rin kilala si Jesucristo. Hindi mo kilala si Jesus. Hindi mo rin kilala si Yahweh. Mga anghel ng Diyos, wala kang kilala. Hindi mo kilala si Rafael, si Gabriel. Hindi mo kilala. Wala kang kilala. Sige ka lang. Tao ka ba hindi? Sagutin yung tanong ko kung tao ka. Hindi ka tao. Elemento ka ba, espiritu? Espiritu ka ba, elemento? Hindi mo alam. Matagal ka na sa loob ng katawan niya? Ha? Kinakausap kita ng matino. Makang iyak ng iyak. Ikalasin mo lahat yan. Alam ko na sa loob ka ng katawan niya. Hindi ka lang. Babalik ko pa sa loob ng katawan niya. Hindi na. Hindi na. May gusto ka ba sa kanya? May gusto ka ba sa kanya? May paghanga ka ba? Sagutin mo yung tanong ko kung may gusto ka sa kanya. May paghanga ka ba? Meron? Meron? May gusto ka ba sa kanya? Wala? Meron? Babae ka ba, lalaki? Lalaki ka o babae? Hindi mo alam kung lalaki ka, babae? Hindi mo rin alam kung anong kasarya mo, kung espiritu ka ba, elemento? Maligno ka ba? Kapre ka ba? Aswang ka ba? Magkukulang ka ba? Mangbabarang ka ba? Nanay ko, ano ka? Sagutin mo yung tanong ko. Hindi mo kilala si Jesucristo. Hindi mo kilala si Kristo. Hindi mo kilala si Jesus. Hindi mo kilala lahat ng namin ng Diyos. Kahit yung dalawa lang. Hindi mo kilala si Rafael. Si Gabriel, hindi mo pa rin kilala. Wala kang kilala ng namin ng Diyos. Alas. Ba't kayak na iyak? Hindi pa naman kita sinasaktan. Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila? Sa labas ng bahay nila? Sa puno? Sa sasakyan? Sa kalsada? Saan ka nakatira? Sagutin mo yung tanong ko. Saan ka nakatira? Ha? Saan ka nga nakatira? Kahit tayo mo magsalita. Hindi kita sasaktan. Sige na, magsalita ka. Saan ka nakatira? Sa labas ng bahay nila, sa puno, sa sasakyan, etc. Saan? Sa highway? Saan? Saan ka nakatira?
Saan ka nga nakatira? Saan ka nga nakatira? Hindi mo alam? Ilan liwanag nakikita mo? May nakikita ba liwanag? Sinyas ng kamay mo. Meron ka nakikita liwanag? Wala. Meron? Meron ka ba nakikita liwanag? Oh, wala. Madilim na. Wala. Ikaw ba magsasalita? Oo. Sasaktak kita sa loob ng katawan niya. Magsasalita ka ba? Hindi. Ha? Magsasalita ka? Hoy. Kanina pa ako nagsasalita rito. Ni isa, wala kasi nag-usap tanong ko. Lalaki ka ba, babae? Lalaki. O, lalaki ka pala eh. Huwag mo na pakalaman yung kamay niya para hindi ka masaktan. May gusto ka sa kanya? May gusto ka ba sa kanya? May gusto ka ba? Wala. Kung lalaki ka, may gusto ka ba sa kanya? Wala. Wala. Wala kang pagana. Sa loob ka ba ng bahay nila nakatira sa labas? Hindi mo alam? Sa labas. Sa labas? Ano ka? Elemento, kapre, maligno, aswang, etc. Ano ka? Huwag mo na pakalaman yung kamay niya dahil hindi ka rin naman makakatakas. Ano ka? Ano ka nga? Ano ka nga? Magsalita ka. Ano ka? Ano ka? Anong tawag sa'yo sa mundo nyo? Kapre ka ba? Maligno, aswang, etc. Kapre. Kapre ka? May gusto ka sa kanya? Wala. Wala. Eh, ba't nasa loob ka ng katawan niya? Pinagnanasaan mo to? O galit ka sa kanya? Galit ka ba sa kanya? Kung wala kang gusto, galit ka ba sa kanya? Eh, bakit kaya nasa loob ng katawan niya? Ikaw ba nagbigay ng sakit sa likuran niya? Ha? Ikaw? Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Kung totoo, para wala tayong away. Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Isa lang. Isa lang? Bakit mo siya binigyan ng sakit? Bakit? Nagagalit ka ba sa kanya? Sa puno ka nakatira? Ha? Anong klaseng puno yon? Ito ba yung mangga? Malay ko kung anong klaseng mangga. Anong puno to? Mangga? Sige, kalisin mo na yung nilagay mo sa kanya. Para wala na tayong away. Lahat. Ba't tayo magsalita? Kalas. Wala kang paganga. Wala kang paganga sa kanya. Hindi mo siya gusto. Galit ka sa kanya. Ha? Winalis ka ba niya? Sinunugan ka ba ng puno niya? Ay, sinunugan ba yung puno mo? Ano? Ha? Ano? Wala. Trip mo lang siya. Ha? Kailan ka ba sa loob ng katawan niya? Kailan mo pa siya sinasaktan? Ilang buwan na? Buwan na ba? Linggo? 3 linggo? 4 na linggo? 1 taon? Ilan? Matagal na. Gano'ng katagal? 1 taon? 6 na buwan? 10 taon? Ilang taon na? Ilan? Kalkulahin mo na lang. Ilang buwan ka na sa loob? Ilan na? 1 taon na may get? Isa. Ha? Isa. Ano pangalan mo, kapre? Ilang taon ka na? Anong pangalan mo, kapre? Sabihin mo na sa akin para makalaya ka na. Anong pangalan mo, kapre? Anong pangalan mo? Kapre, anong pangalan mo? Ibibigay mo sa akin yung pangalan mo o palilibing kita dyan sa loob ng katawan niya? Mamili ka. Mamamatay ka dyan na may walang dangal o palalabasin kita dyan. Anong pangalan mo, kapre? Ilan taon ka na? Sagutin mo yung tanong ko. Papakawala na kita. Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Hindi mo alam pangalan mo? Wala kang pangalan? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na sa mundo niyo? Ilan taon ka na? Ilan? Sasaktan kita, ilan taon ka na sa mundo niyo? Para makawala ka na. Ilan taon na sa mundo niyo? Ilan taon ka na sa mundo niyo? Ilan taon ka na? Hindi mo alam. Ha? Hindi mo alam? Huwag ka nang pabas dito sa batang ito, ha? Opo. Ha? Ngayon, marunong ka na mag-upo. Kilala mo si Kristo. Kilala
mo si Kristo. Di ba Panginoon yun? Naintindihan mo? Kalasin mo na lahat yan para mabis tayo. 12. 12. Bilisan mo na, kalasin mo na lahat yan. Tanggalin mo na lahat yan. Wala ka talagang gusto sa kanya. Wala. Wala kang gusto. Wala kang paganga. Eh, bakit mo nga siya sinasaktan? Ano nga ginawa sa'yo? Binusa ka ba niya tubig? Alam naman, tanong ko ba itong magnetiko? Bakit ka nga nasa loob ng katawan niya? Bakit mo siya binibigyan ng sakit sa likuran? Bakit? Bakit mo binibigyan ng masama na pakiramdam? Ano bang ginawa niya sa'yo? Winalis ka ba niya? Yung totoo! Yung totoo, winalis ka ba niya? Ha? Kaya ka nagalit sa kanya? Ha? Eh, ba't tayo mo sabihin ko to? Hindi naman ako manghula. Kalasin mo na. Tanggalin mo lahat yung pantal-pantal niya sa katawan. Dalawang kamay. Bilisan mo. Tanggalin mo. Bilisan mo. Tanggalin mo yung pantal-pantal sa buong katawan niya. Kalasin mo. Pati likuran. Huwag ka na pumangarap makatakas dyan. Dahil di ka rin naman makakatakas. Tanggalin mo pati likuran niya. Lahat sa parte ng katawan niya, linisin mo. Tanggalin mo na. Sa puno ka naman ka nakatira? Sige. Tapon lahat. Linis. Bilis. Tanggalin mo lahat ng pantal ng buong katawan niya. Huwag mo nang sasaktan yan, ha? Nagkakaintindihan tayo? May liwanag ka ba nakikita? Wala. Wala. May liwanag ka ba nakikita? Wala. Wala talaga. Okay, kalas. Ulitin mo ba to, ha? Ulitin mo ba? Ulitin mo pa. Hindi na. Hindi na. Isa ka lang dyan sa loob ng katawan niya. Opo. Alisin mo lahat ng pantal ng buong katawan niya. Pati pag nanakit niya sa likuran, kalasin mo. Bilisan mo na. Bilis. Meron pa, wala na? Meron pa? Kaya kalas ng kalas kahit meron pa. Bilisan mo. Iyak ka ng iyak. Ang kita sinasaktan. Ba't tayo mo sabihin sa akin na kapre ka? Sabihin mo lang naman, winalisan ako nito, di natapos na tayo. Natatakot ka ba sa akin? Ha? Ba't ka natatakot sa akin? Di naman kita inaaway. Di na kita pwedeng tawagin kasi nasa loob ka ng kanyang mga mata. Yan pa, wala na. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Sigurado. Susugatan ko na lang kaya leg mo. Gusto na lang, patay na lang kita. Ha? Gusto mo? Gusto mo? Huwag ka nang uulit, ha? Naintindihan mo? Pagbibigyan kita, kapre, ha? Itigil mo to, ha? Pag ito, inulit mo, papaputol ko yung puno mo. Gusto mo, paputol ko yun? Para wala ka ng tirahan. Gusto mo? Gusto mo? Mahirap makatira na sa ibang bahay, di ba? Alam ko naman yung taktika nyo. Mahirap makitira sa ibang puno. Naintindihan mo? Pag hindi ka ang nauna, layas ka. Alipin ka lang ng isang kapre din. Naintindihan mo? Di ba? Gusto mo mawala ka ng tahanan? Ha? Sagot! Gusto mo ba mawala ka ng tahanan? Titigilan mo to. Oh, papakawalan kita. Pakawalan sila. Mga anghel ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, lumayas ka sa loob ng katawan ng babaeng ito, patahimikin ito, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Dilat. In Jesus name. Sabihin mo, in Jesus name. In Jesus' name. Ano pangalan mo? Alexandra Chila. Ilang taon ka na? 19. Babae ka lalaki? Babae. Kapre ka babae? Babae. Bet sinabi mong kapre ka? Hindi mo sinabi? Alam ko naman, hindi mo sinabi. May tatanong lang ako sa'yo. May nakita kang liwanag ba din? Ano ba masama pakiramdam mo? Likuran at saka ano? Ulo po. Ngayon, masakit pa ba ulo mo? Wala na? Yoko, sa ngalan ng Ama. Yoko, sa ngalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Dilat na mata. Straight lang po. Huwag sasandal. Gangan mo lang leg mo. Gangan lang yung leg. Gangan. Ako lang bahala. Iyo ko. Higa. Higi pa. Kabila pa. Sige pa. Hinga na mayos. Amin. Ano pakiramdam? Ano pakiramdam mo? Ha? Masakit pa ba ulo mo? Babae ka nga, kapre. Hindi ka kapre. Sabi mo yan eh. Salamat sa Diyos. Thank you, thank you.